Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng butter garlic crab. Tara na, simulan na natin. So ito yung mga sangkap na gagamitin. So una, gagamit tayo ng Sprite or they can use 7-Up as an option para pakuluan natin yung crab. Bakit yun ang ginagamit ko? Kasi medyo matamis yung lasa ng Sprite and ma-absorb niya yung lasa. So ito, hayaan lang natin siyang pakuluan hanggang sa maging color orange na yung balat ng crab. So as you can see, ayan na yung ating crab. Color orange na. So hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo. So ito naman yung gagamitin kong sauce. So una, gagamitan natin siya ng butter. 1 whole butter yung ginamit ko kasi mas malasa siya pag maraming butter. So pagkatunaw ng ating butter, ine-next na natin yung ating garlic. So you can use as much as you want na garlic. Ako kasi mahilig ako sa garlic. So maraming garlic yung ginamit ko, like 3 head ng garlic yung ginamit ko dyan. Then yung ating onion. 1 onion is enough para lang dagdag panlasa sa ating sauce. So, isutay lang natin siya ng mabuti. Ito guys, kayang-kaya nyo lang gawin at home. So, this is my original recipe. So, I hope na mag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. So, maglalagay na tayo ng ating Tabasco or hot sauce. Ito, depende sa inyo kung gaano karaming gusto nyong ilagay. So, haluin lang natin siya. Then, mag-squeeze tayo ng lemon. So, ako nilagay ko sa ating strainer para yung buto hindi sumama sa ating sauce. Then, after that, yung garlic powder natin. Then, paprika powder. Pepper. So, haluin lang natin siya para maging even yung ating sauce. So, continuously, halo lang ng halo. Sobrang sarap nito guys. So, alam kong mag-e-enjoy kayo pag tinry nyo itong lutuin sa bahay. Itong sauce na to pwede nyo rin gamitin sa shrimp, sa tahong, any kind of seafood na pwede nyo siyang ihalo, gamitin nyo itong sauce na ginawa ko. Then, next natin yung ating anato powder or yung atsuete. So, dapat ilagay nyo sa strainer para maiwasan natin makuha yung buo-buo niya. Ito naman gumamit ako ng atsuete pang dagdag kulay. So,
So, mas maganda kasi siyang tingnan. So, eto guys, malapit nang maluto. Yun na siya guys. So, ito na siya guys. Butter garlic crab. Enjoy! For more videos and updates, don't forget to click subscribe and click the bell button. Thank you! Bye!